Ito na po yung aking ginawang bakod na mag-isa. Maganda po itong bakod na ito. Dahil eh, hindi siya basta, hindi basta nakakapasok ang mga ibang hayop. Maski nga ahas eh, nahuhuli rito. Kung lalo, lalo kung ang mag, kung mag-alaga kayo ng kambing, manok, Mag maganda siya kasi ang taas po nito ay 5 feet. Tapos 100 meters po ang haba. So ang ginawa ko lang po rito, gumamit ako ng combat wire sa taas. Tapos combat wire sa ilalim. Para maging hawa siyang ikabit kasi pagkatapos mo isabit dito sa baba, babatake mo sa amo siya sasabit ulit dito sa sa taas. Batak na po siya. Ito pong net na to ay nabili ko siya sa nabotas. Ito po yung mga pinagpalitan nila ng kanilang mga fish cage. <clears throat> Ang maganda po nito, meron siyang tali na kaagad na nakalagay. Meron pang kasama tong malaking tali din kasi ito po kasi yung pinang sa siding nila para mabatak nila ng maganda yung kanilang kanilang fish cage. Lalo na kapag ka iha-harvest na nila. Ayan. Tapos itong mga pinang poste ko na to, ano po to, puno ito ng Madre de Agua na, ay, mad, oh, mad, Madre de Agua na napabayaan. Lumalaki po siya. Ang, ang kagandahan po niyan, madali din po siyang tumubo. Kaya hindi ka palagi nagpapalit ng poste. Ang gagawin mo na lang, pagka masyado ng marami yung kanyang mga sanga, mabawasan mo lang. Tapos ipapakain mo sa inyong mga alagang rabbit, kambing, o oh, kaya ano anong pamanghayop na meron kayo. Ayan. Halos ano po ang haba nito. Mga 1,000. ginawa ko po siyang perimeter fence para protection siya ng farm so hindi basta-basta nakakapasok ng mga hayop dito sa loob yan Mahaba po yan. Isang side lang po ito nung aking farm. Yan. Kaya ito po ang gagawin nyo kung maglalagay kayo ng ano sa inyo ng fence sa inyong farm na mura. Tapos protected ang inyong mga farm kasi hindi naman to pamahalan tsaka matibay ito dito basta basta nasisira kasi matagal po itong nababad sa dagat eh kaya hindi siya basta basta rumurupok yan mahaba po yan sa paikot sa sa kalsada Ayan uh, po siya, papunta pa doon.